Hi guys, it's Danix and welcome to my YouTube channel. So, karon ang ako vlog is about mask. So, mag-apply ta karon after na ako mag-ilis. So, relax. Okay, mag-ilis ako then magsugod na ta. So guys, since some of you don't know me yet, I am Danix Marie from Cebu, Philippines. I'm a tattoo enthusiast and a tattoo lover. So, pareharam na siya. So, let's try this BeautyFix peel off mask, whitening and pore minimizer. So, murag dili ni siya para sa nang uban nga kanang ibutang ra gani dito sa now ihaklap ra dito. So, ablihan na to. Yeah. So, ayan dayon na to para may bawaan din kung effective ba siya. So, pero guys, wala na ko na kuha akong stand sa cam na ko. So, laktaw-laktaw lang sa nako ha. Ako lang sang i-off ang cam. So, i-ready na ako. Butang na ko. Then, balik ako. So, since wala ko tool for inani nga mask, kaya wala ko pangandam, kamot na lang itong gamiton para vonggisius bayetch. So, sagtang na lang. Putakan na siya kabagon. Wait. So guys, ako siyang gipunan kay para marag mo baga-baga, then bet lang nako mapunan. So, ang claim aning BeautyFix peel off mask whitening and pore minimizer is removing dead skin, clearing up deep-seated dirt and other impurities, loaded with vitamins and active ingredients that will restore the elasticity of skin and combats acne, leaving skin glowing and healthy, suitable for all types of skin. So, kani siya nga mask, peel off mask is suitable for all types of skin. So, katong mga sensitive skin mo, pwede ra kay ang i-claim nila kung naman daw. Kana, pwede ra tanan skin types. So, directions for use: simply cleanse face with warm water, and then apply BeautyFix peel off mask generously on the entire face, avoiding hair, eyes, eyebrows, and lips. So, ano ko napilan? May napil sa lips, pero okay na. Relax and enjoy up to 20 minutes or until the mask is completely dry. Face will tone and tighten. Gently peel the mask off upward, starting from the chin. Use warm water to remove any remaining product. For best results, use 2 to 4 times weekly. So,
up to 20 minutes paniwato na itong magahi siya. Then pwede na to siya tangtangon. Then ang gi-advise diri is for best results ato siyang gamitin for 2 to 4 times weekly kada semana. So let's wait sa mag Instagram sa ko. Bye. So guys, I'm doing a peel off mask review on my YouTube channel. Just wait. Na siya. In fairness, dali ra siya makuha. Hassle lang. Unlike sa katong ready na. Tapos yun na dyan siya waton nga mo dry maya kay para dili hassle kaysa itong mag basa-basa pa. So dyan nyo dapat apilan ang yung makilay kasi mga apil larot pepper.
ka mahumuko. Para mas madali, kinahanglan lang na ito bason. Total, last part naman siya. So, akong final verdict aning peel off mask is okay ra siya. Nag-tighten sa akong pores. Gini na open ka ito. So, okay ra, pero ang kabati niya is hassle kayo, igtang-tang. Stress ka. So, ano lang. So, finalize yun na siya tubig para mawa ang residue sa itong mask. So, maani siya ang result sa peel off mask, pero kinahanglan pa mo proceed ta sa second, third, ug fourth nga application ani kay para makita jud og effective ba siya. Pero first application lang ako is makita na ang nga nag-tighten ang pores diri sa ang face, pero okay ra siya. Mapalit ra na siya sa Watsons around 20 pesos siguro. So, if wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, is subscribe na para updated ka sa mga events o mga bagong videos ako. Babos.